Ang sarap? Yummy! Cheers! Wait, light camera action pa tayo. Okay. Ayan. Okay, 1, 2, 3, go! Hello guys! Welcome ulit to our channel. Sorry. Ulitin natin. 1, 2, 3, go! Hello guys! Welcome ulit to our new mukbang vlog. Ang aking kasama ngayon, ang aking kamukbang kakulab is si Elisha. Yay! Si Elisha. Hey! Abangan nyo ang aking channel. Kamo. Yes, magkakaroon din siya ng mukbang channel. Bakit? Kasi mahilig siyang kumain. Okay. Okay, so ito na po ang ating niluto. Yung sauce. Nauna na siya kasi gutom na. Hindi na namin siya mapigilan. Oo, di ba? Oh, malayo yata yung plato mo. Wait, ilapit natin. Yan. So, titikman na natin yung niluto ko. Ito, kakaiba to kasi. May spinach. Ano yon? Yan. What is it? Focus on the vlog. Okay. Tikman na natin, ha? Ito na. Tikman na natin. So, alam niyo guys, ito na yung dinner namin. Kainin mo muna yan, Elisha. Sarap marinig. Ayan siya. Sarap. Sarap, no? Nagsisilaglagan na. Gagawin natin dyan. Nako, lagyan natin dyan. Ayan. Oh, you eat. Ayan. Ganyan ka na lang kumain, ha? Para near. Masarap? Elisha, masarap? Masarap. Ang kalat ng table. Pero ang sarap, no? Ang sarap? Yummy! I'm sorry guys, hindi nyo makita masyado yung kulay. Panay white ang nakikita nyo. But actually, there's a green stuff here. Yun yung spinach. Ayan, siyempre ang mushroom ulit. Say SMR. Cheers! Alam mo mag-cheers? Cheers. Ganito. Cheers. Okay. And how about cheers? Wow. Wow. Yummy. And it shows in your face. How yummy. Ano tayo? Cheers.
natin. Ang gulo ng vlog namin. Naku, nalalaglag. Yan mo dito, oh. Ganito mo, oh. Yeah. What is that? Sarap ng mushroom. Tapos ka na? What? Tapos ka na? Naku, tapos na siya. Okay. Say bye-bye na tayo sa camera. Kasi alis ka na eh. Say bye-bye tayo. Bye-bye! See you next time! Bye! Smile! Bye-bye! Bye-bye. See you next time! Yeah. Please don't forget to like, Yeah. share, Okay. and subscribe! Bye-bye! Uy, anong ginagawa mo? Nagmumukbang tayo! Oh my gosh! Oops! Oops!